Up, yeah. Wifi, oh. Uy. Apit na dyan mga rot, apit siya, boss. Apit na dyan mga rot, natuloy, boss, no? Hindi na ni... January na po. Sugod na po, no? Mang wala akong buto. Ikaw namang may gusto ka pa. Beer! Beer, stop it! Beer! Hintay. Eh, Kailan mo lagi kang doy-doy mo? Mag-ininding ka lang mamang doy-doy? Mayo eh, daghan ng maestra, daghan ng professional ng rabina. Dang ano kang wala ka nagpasal din. Wala ka nagpasal. Manghilot mo lang ko. Ano wala ka nagpasal na sayang? Wala, kaloy eh. Oh, you're so lucky! I'm begging you. Sugar my baby. I'm begging you. Ako nang exam diri sa Corizo. Daghang kayo kapasar ba, katong diri na sa Corizo. Very good gikuan. Kaya, kaya. Teacher, ano ka CJ mo? Amigo, pinagulot. Si DJ? Kung ano, kung lagi man, tulo. Listen. Ha?
naa sa college na yung sa Rome. Ano yun sa high school? Si JM, singer, yung papa, engineer. Ito GM. Ang galing si GM. GM galing. Ang tagay si GM. Ikaw na lang, God, be. Kakalimang na ko. Ha? Ang tagamay. Yan ang Facebook live. Kuhaan man sa Facebook. Sumukan. Reklamo naman. Reklamo ha? Reklamo na sa Facebook. Hilot kung mag-live. Yan ko i-block. Dalan ito mag-Facebook. Kaya makita niya mo nag-live ko niya nakita ang likod. Bubo daw. Nakapilan naman ko ng anak. Stricto naman. Bigla na ako katuwig ng anak. Hindi siya pag-lock eh. Kanina nag-live ko, lock eh. Reklamo ka eh. Lock eh, nakahilo. Ha? Ganito ba eh. Yung ko nga, na mali ka. Misunderstood niyo mo. Ay, sorry na mali. Yan lang, i-review ko. Tanaw nila ba kung bull pag ito. Kapag magkaroon ng hilos ko, tabunan ko siya makita nila, kitabunan. Ito mo reklamo. Ilang reklamo na sa rasya ang naghubo tanan. Tara mga katong baksinan mo. Pinatambok daw na sa buso agi baksinan. Kung magbaksin, napiktahan, di na siya ganang kaon. Payat na kayo, tanong. Tagasan na. Laya. Karon. Payat na siya. Baksing yun yung baksinan. Huwag niya gano'n sa kaon. Hawa. Pag baksinan ako, ako sa glawas ay. Hindi ko dakot, hindi ko daw anak. Yung kaon na pa. Ako di kaon din ba? Malagulan. Hindi sa diabetes. Hindi normal. Huwag ito yung pangilan. Hindi naman ko di ka ang anak, boss. Tuma! Hindi naman ko di ka ng anak. After vaccine. Okay, okay na yung ego. Ano ko tanan parehas kondisyon? China. Yoshiji. So, gamay ka tayo. Gamay ka tayo. Up. Kapoy
ko granite ugma ha. Tanawa ko granite. Ah. Hindi mo guys. Limang ilawang. Na, para dayon. Tawon kita ron. Dito na eh, nasa Damascus. Ha? Dito na eh. Meron ka? Ah, sige, sige. Virginia. Ang taga. Sirit ya. Ah, balay. Sila? Balay. Ada lang kilit. Sabay din mo. Oh, pwede ba na gamay? Wala na. Balay lang tayo. Lang dito. Ha? Showtime! Oh, my love is a magic with me. Everything I need. Ganong naglulungkit ka. Kinsa siya. Kinsa siya. Ganong naglulungkit ka. Kinsa siya nga tunang siya ka na po. Kinsa siya. Kita siyang ganong ng iyong anak ka na po. Kita siya ganong naglulungkit ka. Kinsa siya ganong naglulungkit. Kinsa siya ganong anak ka na po. Wala pa ako. Idugtong ka na po. Bye. Guys, si Kahion man kayo, nag-CR pa. Wait. Kinsa siya! Kinsa di siya da? Da. Hindi siya lyrics da. Kinsa siya! Kinsa siya! Isa.
Sabado. Oh, mga tataran, ikaw mag-ilot. Sorry to park. Ulan na po. Nada yung kuwan na ron, night market siya. Dili, sa park ba park? Katong suga ba nga, kuhan, nakayag kayo. Ah, Niyapon siya, para di mapas mo. kanang lugar pa, nakalagay mga inana, no? Contest bro, ha? Puntis na sa boss. Contest na yan. Oh, matag travels, pagkukuhay. Nalubat na ko sa phone. I-charge mo na ko. I-charge mo na ko. Yan na. Di gamito na niya. Uy mo. Ay na siya pagkuhan, pagpuyo sa biya ko, gamito na niya. Maputuloy ron, di ka tao. Ang pinakadaghan boss katong kuan. Katong December 12. Opening. 1, 2. Sudah ka na naglaga lagi. Ano siya? An mang good na mang. Good na bad. Ay, dito dito sa kanya ang mang. Kawaya na gunay mong naong da sa cellphone be. Alam mo kinsa rin mo. Ay mo, mudangi sa ng cellphone. Kana ang cellphone dito, yabo mo. Bini ipon sa cellphone ba? Uy, Dagat ko ba? Dagat ko. Pag nako'y kadulan, di ko muli. Lulubos ako, lubot. Yeah.
Ano? Ako graong ko ka na. Ah, Ako ka lang ko. Wala ko. Up. Buhay pa yung papa ng boss. Kain na lang. Champion yun, champion. 1972 pa namatay. Ha? 1972 namatay. 2 months pa kasi yan. Ano yun ka na? Nakbuild ka rin. Orkestra rin eh. Mundo. Boxer. Abat sir. Kamay na, flyweight. Ha? Flyweight. Ginawa yan doon, mura doon sa inyo. Flyweight champion. Mindanao. Mindanao lang. Mindanao ang sulo. Dili, Pilipinas. Dili lang. Yes, diba? Saan na doon? Dili mo nga nasa sa una si Diamond Mexico. Ano mo na si BG ba? Dili nga nasa una. Ano kita ko? Siya rin nga anak. Eh lang, wala po ni pinagkagwapo na kong anak. Uy! Okay, kasakit. Lalala. Naman kayo kayo. Uloy kayo. Uloy kayo. Iskan daw, boss. Bilay ang ngayon, boss. Meron, pag hindi maalam. Ilang meron ka? Ano mo ba mga Wow, Hindi mo po daghan kayo. Hello. Unawag. Saan po niya pati ginagahan na? Ulo na ko na doon. Wala kayo. Malibangan yun ako. Wala hirang ginang green mang Kapit o. manawag. Ang una. Ano yun sir? Yan ko rabi eso no? Oh, Napapagay rin eh. color. Ako di-training ako. Green na. College na ko. Red na white. Ako di-training ako college. Bago na. Alex mo. Lang isa. Kailangan mag-ride ang lawag. Kasi ako. Natulog ka dagko na like color ang hindi mahadlok sa suga. Dagan pa mahadlok. Oh. Palit. Tanaw ko pigi da. Hello guys! Tanaw ko ato dapat din ako. Kami gumimot na. Mangimuanin bagong drama. Mangi gusto. Gugus.
Allergic kay karon. Kung piso dito butan na ito. O te pangambiro na. Wow! Butan na Dose ito. kung piso. Ano na kansa ni mo ba na? Ang sama Ilan yun. naman lang sa loob ani. 1 million. Mamalit ko french fries. Mang nangabri pa tong french fries, mang. Ang pagani no, mo nang doon. Uy, tagparo na ko doon. Tato pagani ko. Tato complex na ako ha. Yaw. Ay, okay ha? Kasi naman na. Mana si patuto? Pero Mana ako si ka na patuto? na ako no. Magkakabrati lang ka tagatagdaan namin sa ni mama ha. Pero ma, 50. ang gani, tato pa may ko. 100. Nato ko'y 5 million. Likod, likod, likod. Pati kay Kuwato. 490. Ano yung break ko? TikTok ba? Pati kay 490 din. Ang bilang sa pinta mong bintali, papalit mo na ako na dyan. Uy, ako ganyan ka kinaog dyan ko sa. I'm so gutom-gutom. Mang, wait, Ikaw sa mat. Luto isa ko. Igutom. Look lang. Ng crispy rice. Steam na bitlog ka ng crispy. Bata kay kumanda. Hindi alam mo. Wala, wala. Kapag sa bata, ano ba? Oh, Lupa na po na ito para sa Pasko na ito. Hindi na yung sige. Hindi ka may sakua. Hindi masigo. Hindi man masigo ako, amang. Mang. Hindi man masigo ako, amang. Ano mo kay 490 dirigaan? Wow. Oh. Biplop. Tapos. Hindi na lang. Pagpasa ko sa nakaroon ng ugma, rin sa maligo. Kaya na naman. Naman. Kaya na yun ba? Tapos ko na ako dapat kumani mo. Na? Magkato dito ka. Ano mo? Ano ba? Mang ka ng crispy. Ako aha. Crispy ayo ka. Ikaw may ano ka. Ano? Mahulog di ka gusto. Mang, ay di pinakutan na yung daan na iring na to Ha? or karoon na iring na to. Mang, di ba may kahit kumalo na ko na ko daan, Mang? Mang, ganahan ka ni Min kay Mang no, kay Kit ko no.
kain na ka. Jesus, man. Ayaw na. Midyas. Sagupang jacket. Ayan guys, muna ako gilot guys. Tapos na ako maggilot. Thank you for watching my YouTube channel. Love you guys. Merry Christmas and advance Happy New Year. Bye-bye. Love you.